Tanyag ang Mediterranean sa mayaman nitong kasaysayan at sikat din sa dami ng masasarap na pagkain. Kung bago pa sa channel ay mag-like, share, subscribe, and hit the bell. Ang feta ay isang klasikong produktong dairy ng Mediterranean. Greek salad na ipinares sa zucchini o kahit na isang simpleng pagsasama ay pinasasaya nito. Ang pizza na pinasikat lalo sa bansang Italia ay pangunahing pagkain din sa Mediterranean. Dahil ito sa mayamang agrikultura ng kamatis sa bansa. Ang paboritong lentils naman ay nakatiklop sa yogurt, spinach at basil. Tanyag din sa Mediterranean ang Spanakopita o isang healthy Greek dish na spinach pie. Masarap na pastry at paborito ring pampalusog. Baba Ganoush ay isang Levantine dish na gawa mula sa tahini, spices, bawang, yogurt at talong. Tanyag din ang paboritong hummus na galing sa chickpeas, mga linga, langis ng oliba, lemon at bawang. Ipinares sa sariwang tinapay, prutas at gulay. Popular sa Mediterranean ang Spanish dish na paella. Sarap lutong halong manok, hipon, chorizo, lobster at iba pa. Ang masarap na gyros naman na ngayon ay popular na rin sa iba't ibang bansa ay sa Gresya nagmula. Paborito sa bansa ng mga bata at matanda. Ang Tuscan chicken naman na nagmula sa rehiyon ng Italia. Krema linamnam na pasta with manok. Mula Barcelona naman ang tanyag na tapas. Paboritong ihain, mainit man o malamig, casual o fancy, mula sa bansang Espanya. Baklava ay isang tradisyonal na Mediterranean dessert para sa iyong sugar craving. Masarap na pastry layered with tinadtad na mani with syrup o honey. Mula sa Ehipto at Libya naman ang tanyag na falafel. Pinilog na pritong donut, patty na gawa sa chickpeas, fava, beans at iba pa. Couscous na paboritong tradisyonal na Mediterranean dish ay pasta na nagmula sa Hilagang Africa. Sa buong mundo, sikat ang Mediterranean sa mayamang kasaysayan at maraming masasarap na pagkain. Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell.